So pag human ani kaligo na ako nila guys, kay ako tuning trapuhan sila kay naamay daghang langaw. Ay langaw mo, kuan ba mo pilit sa ilang panit. Dugo ko na sila langaw pag di mo trapuhan nito magkaligo. So ako yung trapuhan dayon. Ini kaligo na ako ani guys, brushan gid po na ako ni sila. Para mawala ang katol-katol sa ilang lawas. Brushan. So manya kaligo, trapuhan ako. Then ang salog po, trapuhan ako og mala aron mauga po siya. Ay, buhay man kaya niya. Hapon naman ni maligo na mo. O nako, hapon na. Kay hapon naman ni makauli. So, hapon na yun ako sila makuan. Nakaligo. Naani ni.